Natapos na naman ang isang oras ng kaalaman at kasiyahan, pero bago kami tuloy magpaalam, mag-words of wisdom muna tayo. So Jana, what's our wow for the day? Yes, Delmar, our wow for today is you believe in yourself more than anyone else. Never let someone's negative opinions hold you back. Yan. Diba? So, yun nga, gaya ng sinasabi ng ating wow for today, unang-una sa lahat, bago maniwala ang tao sa'yo, dapat kailangan meron ka munang paniniwala sa sarili mo. Kasi wala namang ibang gagawa nun kundi ikaw lang mismo, diba? Parang, if nobody believes in you, you have to believe in yourself to be able to do the things that you want to happen. Exactly. Diba? At dapat din, pag naniniwala ka sa sarili mo, you should believe also to the people din na nakasurrounding sa'yo. Parang if you work into a certain company, you should believe also to the company that you work for. Sabi nga nila, don't stop believing, di ba? And then one thing more I've learned also from my previous work na when you believe in yourself, nagagawa mo lahat yan. So kailangan, pag naniwala ka, ginagawa mo, na-achieve mo yon. So pag na-achieve mo naman siya, do not stop on achieving it lang. Kailangan daw, ine-exceed mo pa siya. O, di ba? Tama. At saka, syempre, huwag mong hahayaan na yung negative opinions ng ibang mga tao dyan is maka-affect dun sa magiging performance mo. Like, siguro kung na-realize mo na parang, parang medyo may point sila dun sa sinasabing, yung mga negative opinions nila. Don't let yourself parang fall apart just because of that negative opinion. You should parang kumbaga strive hard and improve. Correct. Tapos do your best para naman lang sa gayon talagang yung excellence ma-achieve mo, di ba? Saka you should be knowledgeable of all the things naman sa buhay para maniwala ka sa sarili mo. At saka may mga times kasi dyan na syempre may mga weaknesses tayo. So yung mga tao na nakapaligid sa atin, dun sila nagtitake ng opportunity para maging contagious sila, para maapektuhan yung mga decisions natin. But if you stand straight and firm ka sa decision mo talaga, walang mangyayaring parang hindi ka magpapa-apekto sa mga ibang tao. Tama. Na Kaya negative. be cautious din, di ba? Exactly. Sa mga nagiging sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. At saka, yun nga, tamang lang, kumbaga, itatak mo lang sa sarili mo na kaya ko to, maniwala ka sa sarili. Yes. Just believe. Tama. At bago po tayo tuloy ang magpaalam, nais po muna naming pasalamatan ang mga taong tumulong upang mapaganda ang ating episode ngayon. Siyempre, maraming salamat po kay Barangay Captain Romel Daywan, the people of Barangay Daldalakitan Norte, Sina Ilocos Sur, Sangguniang Bayan Member Warren Lutabuno, Vegan Noodle House, Papa Bong, Mama Weng, kids niyang sina Carla and Sam and si Jeff. Ayan. And of course, Maraming thank you salamat. also to Vegan Flower Shop sa napakagandang bouquet natin. And of course, Seraphine and Caribbean's Heaven Resort. Happy graduation and congratulations to Joyce Ann Belen. Congratulations, Joyce. Parang balita ko magna cum laude yata si Joyce. Diba? Talaga naman, isang achiever ang ating kapatid na si Joyce. Napakatalinong bata talaga. And also to Miss Katrina Halili for the Celebrity Corner, Vegan Plaza Hotel, and of course, the very beautiful manager of Caltex Bantay. Nagkukumapaw sa kagandahan. Correct. Ang napakabait talaga. Yes, and thank you so much for her generosity. Miss Dada, maraming Thank you, salamat Miss po. Dada. Thank you so much. Dahil sa iyo ay nakakarating ang staff ng core sa iba't ibang lugar. Diba? Tamang-tama. Ayan. Maraming salamat, Miss Dada. Okay, so ayan, pasalamatan na natin ang ating mga personal acknowledgements and of course, greetings. Ayan, ako syempre, unang-una sa lahat, I would like to thank Unstoppable Fashion Shop and Joyce Vean Shoe Shop. Ayan, maraming salamat para sa aking sapatos. Ay, kung pwedeng i-close up po ninyo ang aking sapatos na suot ngayon that I really love it. O, diba? Ang ganda. Sobrang ganda. O, lagi nila akong binibigyan doon ng mga naggagandahang mga heels. Kaya, to all Ilocana ladies out there, I'm sure, naghahanap kayo ng mga high heels na gusto ninyong isuot, yung mga talagang fashionable and talagang mga platforms na matataas. Baka may panlalaki doon. Meron din. Size 7 Actually, po ako. may nakita ko loafers doon kanina. Sabi ko, pwede bang ito na lang? Kasi gusto ko siya. Sa totoo lang, para siyang parang Tods lang yung dating na sapatos. Ang ganda-ganda niya. Kaso panlalaki siya, walang kasya sa akin. So, yon. Puntahan po ninyo ang Joyce Vean Shoe Shop and the Unstoppable Fashion Shop sa taas lamang po ng Plaza Mestro. Second floor lang po yan at makikita po ninyo. Ang Unstoppable Fashion Shop na napakaganda ng kanilang boutique ngayon. Talagang renovate nila at binago yung interior design. Talagang napakaganda po.
Ayan, at sila po ay dealer ng Aeropostale, Hollister, Abercrombie, and Tomato. Tomato po yung mga kagaya ng mga sinusuot kong damit dito sa Wake Up Ilocos. And of course, nagbibenta rin sila ng Victoria's Secret, Bath and Body Works, and other imported goods. And of course, maraming salamat po sa Hair Day Salon, sa Javier Family. Meron pa rin po silang promos, kaya bisitahin lang po ninyo sila sa JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur. Sa Derma First Skincare and Body Center, located at 2nd floor Greenwich Building, kay Belinda and Bernadette Arde. Thank you so much. Dr. Joy Velasco, Island Souvenirs, maraming salamat po. And of course, I would like to greet hi and happy viewing to Benjina Casino and family, kay Roldan Reintegrado, Maria Mabalo and family, kay Jean Bueno, ang aking teacher na napakaganda at napakabait at napaka-sweet from San Juan, Ilocos Sur, kay Elvira Arcet, Elma Kinagano sa Lindeg, Jeronimo Antonio Singson, Ray Espejo of Bukig, and Anthony Malfatti. Ayan. Si Anthony laging nanonood sa atin yan. Yes, Hi, he's Anthony. always watching. Hi, Anthony. I haven't seen you in person yet, but I'm looking forward to that day. Yes. Pero I'm Dapat kasama greeting you. ako. Yes. We're always greeting you here in Wake Up Ilocos. O, diba? Kamusta ka naman? Naiintindihan mo ba ako? O, diba? Ayan, partner. Di ba siya Ilocano? Hindi, kasi ano siya, British siya. British. O, diba? Pero he's So, dapat currently pala- staying here in the Philippines. Hi, Anthony. Hi, Anthony. Anthony. How are you, man? That's not British. That's Australian. Australian Yes, accent. I know. Okay, so... Okay. Oh, yan, ikaw na, partner. naman, of course, I'd like to say hi and I love you to my mom, Lilia Llanes, and to my two pamangkins, si Ryzen and Raven, to my brother, Deltran and Inyol, and to my sisters, Myla Marklin and Joan. Hello there. Sa lahat ng mga relatives ko, of course, hello po. And of course, lahat ng mga televiewers natin from Kuta na nanonood lagi ng Wake Up Ilocos, Corimao, Sinaid, Pawa, Magsingal, Santa Catalina, Kawayan, Orban family of San Ramon, Magsingal, to Manang Sally Bravo, Teslin, Auntie Marlene, Uncle Aris, and Alketra family, Auntie Beth and Sir June Aquino also, and of course to Tita Mer of Nagsangalan, mamaya ni Wina. Ate Kelly Railman and Out Base Poolside Resort, to Tintin and to Buds, hello. To Jenny, Rowena, and Chi, and to Baby Cherries, hi Baby Cherries, and to Miss Florence Yadaw of Sinait also, Lenilda Ragindin, Melinda Cacho, all Avon ladies, to Tita Rina, Tita Jean, lahat po kayo dyan, hello po sa inyong lahat. And congratulations to all 2012 graduates. Yan. Yes. And of course, Congratulations. congratulations. And hi to Mami Flory Domingo also of San Nicolas, Ilocos Norte. To Joyce Ann Belen, yan, congratulations Joyce and Jamaica Vizcara for being the most outstanding student for 2012. Napakagaling ng Bongga. bata O, yan. diba? Bonggang-bongga Talaga. yan. Oo, syempre. And lahat ng mga SCUNT graduates natin this year. And of course, sa aking pinakamamahal na professor ng college ako, kapatid, napakabait si Professor Ramon Monching Puruganan, our future lawyer. O, di ba? wow, Pag-pray diba? natin siya na Oo makapasa sa nga. bar Of niya. course. And to Jennifer Navarrete and sa lahat ng mga classmates po nila. To Happy Feet, Josh Wina, Jam, Kenneth, Jerv, Delon, Reg, Penny, Ryan, Jeff Rubin, the manager of Metro Bank, Jong, Dana, Hasbin, Jinky, Amira, Iyo, Izan, Wina, and Paul. Hello. 1 minute ito. Oh my, ikaw yata ang medyo Para ako napakabang marami list ngayon. ngayon. No? Oo. To Afterglow, the Afterglow events by Happy Fit Production. Also, if you want guys looking for event planners like that, kontakin nyo po kami sa Facebook also. Mayor Carlos Asuncion and Tita Flora Asuncion, Mayor Jeremy Gollard, and Sir Jerry Singson and Tita O, Congressman Ryan Singson also, and to Sir Chavit, Governor Chavit Singson. Ihawan sa Kawayan, Ate Gina, Kuya Richard, Lani Caspat, Tita Maya, Dr. Cora Reverso. Belated happy birthday to Jervin Formoso, Janjan Takason, and Tita Cathy po. And advance happy birthday syempre sa nag-iisa nating bagong kapatid sa Wake Up Ilocos, Yes. si Mr. Paul Paran. Ayun. Advance happy birthday, Advance Paul. happy birthday po. As Blue Out, syempre, huwag kalimutan. Tama. Eden Garden, to Ma'am Glo and Sir Francis, sa lahat ng mga Christian community family natin, hello po. To Roxy, ang kanyang twins, si Marcos and Miguel, to Mommy and Daddy, hello. At sa kanyang upcoming Yeah. baby girl na Upcoming talagang baby malapit girl. ng Talagang baby lumabas. girl, confirm na. Ayan, oo nga. Talagang, eto na, magkakaroon tayo ng dalaginding. Dalaginting sa Wake Up Ilocos. To Mami Rachel Fernandez and 2 kids kay Prince and Rai, mga jogging friends ko yan. Sa ating na pinakamamahal na si Ma'am Rochelle Agatevcor. Yes, si Ma'am Rochelle, yes. Siyempre,
We Of love you and we course. miss you so much, Ma'am Roshani. Ayan. And thanks also to Jam Gerson and Camille sa aming McDo Snacks kanina before ng shooting na. Wow, taping sweet natin. naman. Hi, Diba? Jam Gerson and Camille. So that's all. At saka lahat ng mga televiewers natin. Yes. Hello Kapatid. and thank you for watching. Yes, ako dahil nais ko pong pasalamatan si Governor Luis Chavez Singson, si Vice Governor D.B. Savillano, Provincial Administrator Maria Victoria Cu, Congressman Ryan Singson, and of course the Mayor of Magsingal, si Mayora Favis, and of course ang kanyang anak si Municipal Administrator Algero Favis. Thank you so much dahil po sa aming napaka-successful na kite-serving competition sa Wow! buong Magsingal. Ayan, thank you so much. Congratulations! And of course, maraming salamat po ayan, sa mga sumuporta at tumulong. Red Cross, of course, ang Coast Guard ng Salomage. Maraming salamat po sa CIS ng Provincial Capital at syempre ang mga staff at mga working crew ng Provincial Government of Ilocos Sur para po dito sa event na to. Thank you so much. Congratulations, kapatid. Okay. And hi to Sir Danny Palakpak and family also. Alright, pero bago tayo tuluyang magpaalam, syempre, would like to take this opportunity, kapatid, na bigyan ka at congratulate na rin and say ang aming mga good luck sa'yo because you are one of the finalists Yes. ng Miss Earth 2012. Thank you so much. Thank you. Congratulations. And good luck, kapatid. Sana ay Wow. pagpalagi ka Yeah. sa iyong journey. Grabe talaga. Alam mo, sobrang love na love ko kasi ang flowers, kaya talaga it really brightened up my Para day. Miss Philippines Journey. Ayan. Miss Philippines Earth. Ayan. Congratulations. Thank you so much. Pakita natin ang ating kapatid. Thank you so much. Do you have Ayan. any message? It's Of your time course, para yes. mag-ask ng support sa ating I mga have kababayan. so much to say. Ayan. Maraming salamat po, of course, number one, sa aking Core TV family, kay Ma'am Rochelle, kay Sir Adrian, sa lahat-lahat po, kina Ma'am Brenda, sa lahat-lahat po ng bumubuo sa admin, kay Tito Eddie, kina Siza, kina Resli, sa mga marketing, sa lahat-lahat. Of course, kay Direk Sed, na talagang, Diyos ko, kapatid ko na yata since birth talaga. Kaya, susunod na Sobrang taon, ikaw naman yung supportive. sumali, okay? O, diba? And of course, thank you sa inyong lahat. Siyempre, talagang pag sinabi kong Core TV family, buong Core TV family na yan, kung hindi ko man kayo mabanggit lahat, alam niyo na kung sino-sino kayo. Kay Jedy, maraming salamat because he was the one who encouraged me to join. I actually had no plans of joining Miss Earth na kasi I've tried screening for other major pageants na rin kasi before, but then parang he was the one to encourage me na sige na, go and try. So, he was the last one to discover it actually when everyone learned that I got in. He was the last one to know. Sabi niya, ikaw talaga, ang daya mo. Sabi niya sa akin. Hindi mo agad sinabi sa Kasi hindi ko kanya. talaga sinabi and I told no one about it. So, yun nga, na parang na-surprise sila. Thank you so much. And of course, yun nga po, ang sumusuporta po sa akin, Mayor ng Bantay, of course, si Mayor Sammy Parilla, kay Sammy Boy Parilla na Municipal Administrator po namin, maraming salamat po sa suporta sa ating Governor, si Governor Luis Chavez Singson, Vice Governor D.B. Savillano, Provincial Administrator Maria Victoria po, sa lahat-lahat po ng tumutulong sa akin in this journey of reaching the crown, and hopefully sana po marating po natin yan. And maraming salamat po sa lahat-lahat na nagme-message sa akin, sa mga nagpapaabot ng kanilang mga messages, ng mga prayers at mga good luck na mga wishes nila sa aking Facebook account. Maraming salamat po sa Facebook at sa Twitter. Talagang nakakagaan po. I actually feel pressured right now, pero pipilitin ko po at ipapangako ko po sa inyo na gagawin ko po ang aking makakaya para po makuha po natin ang corona ng Miss Philippines Earth. Wow, pang Miss Philippines na Diba? talaga, diba? You Oo truly nga eh. deserve it, kapatid. Thank you so much. And all of us here will going to support you all throughout. Matalo, manalo, pero we are all positive. We believe in you. Thank you Yung so words of much, wisdom partner. mo Thank natin. you. So, Talagang, congratulations. yes. Kaya nga, alam mo, natuto rin ako dun sa words of wisdom natin. Kaya parang kanina, medyo somehow talagang, nga no, dapat nga talagang fight lang ng fight at huwag kang makikinig sa sinasabi ng iba. Yes, exactly. So, wish you good luck, Thank you kapatid. so much. Okay. Ayan! At dyan po natatapos ang ating show ngayong araw. Tumutog ulit next week dito sa mas pinagandang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye everybody!